Grabe naman itong dinalakaran ko, guys. Kung saan-saan po tayo naglalakad. So, hinahanap ko po ang bahay ng aking i-house raid. Hindi ko sure kung papayag siya, pero wala siyang choice. Andito na ako. Mukhang ito na yon. Punta tayo dito, guys. So, syempre, nag-present tayo na kunwari, walang tao dyan, pero andyan yung cameraman natin. So ayan yung reality. Yung kanina yung expectation. So ito yung reality. Katulong po siya. Bukas. Naka-elevator po ang may-ari ng bahay or house na po i-raid natin. So it's... Kita ko sa camera. Ano ba? Ang totoo po niyan yung i-house raid natin. Siya po yung cameraman. Siya po yung cameraman yung i-house raid natin. Hindi na po tayo makapagpanggap. Kasi nakita na po sa cam. At ito po talaga yung McDonald's. Ganito po talaga, guys, ang buhay ng mga nagbablog. Yung iba, maraming pagpapanggap. So, eto. Nakatok na po tayo sa may bahay. So guys, andito na tayo sa lugar kung saan pinangako sa inyo na i-house tour ko kayo. Wala na pong nagawa ang may-ari ng bahay na to, kundi mag-agree na lang. Ayaw pong magpakita sa vlog ng taong may-ari or umuupa dito sa place na to. Isa sa mga nagustuhan ko, guys, pag-open lang natin ang pinto, ito yung bubungan sa inyo, guys. Mahalata po na ang may-ari ng bahay na to ay matakaw. Matakaw dahil Maraming ilaw. tingnan nyo to, halatang gutom. Ayaw magpagutom dahil anytime na magutom po siya, may plato. And ito, tingnan nyo to, guys, yung card na to. Ewan ko kung ano ang naisip nung naglagay nito dito. Kung makatatanong ko lang siya, ano bang ibig sabihin nito? Kasi dito sa bahay na to. Pati boses po niya, iniba niya na. Kasi ayaw niya pong magpakilala kung sino. Or Kasi dito sa bahay na to kung may nagmamayari. bawal matulog. Walang tulugan kaya Yeah. gusto namin itong kuwano. Yeah. So ito, pupunta naman tayo, guys, sa room niya. Ewan ko kung papayag siya na ipakita yung room niya. So papayag ba siya? Konti lang. Dahil sa totoo lang, guys, ayaw niya itong ipagawa sa akin. Ayaw niyang ipa-vlog dito sa loob ng bahay. Kaya nga nang sabi ko, malakas tayo dito sa may-ari ng bahay na to. So, kahit konti lang daw sa gitara. Kasi mauna ka pa sa akin. Tara, sige. Okay, makikita natin kung gaano kaburara ang may-ari ng bahay na to. Present tayo na kunwari. Inuutosan pa ako dito sa labas. Grabe naman mga utos to. Kala mo kung sinong vlogger na to.
Kwarto mo talaga pa. Pati yung pang chinelas, kinamkam niya na. Guys, pasensya na kayo. Tawang-tawa ako dito. Feel at home na masyado tong vlogger na to. Pasok kayo dito, guys. Ayan, may pa-dim light. Gusto pong ipakita na may pa-dim light po sa kwarto na to. Ang yabang, di ba? So anyway, Lumayo tayo sa salamin, baka makita na naman ako. pati boses po niya, iniba niya kasi ayaw niya talaga ipakita. So, ito yung meron siya. Tingnan niyo naman ang upuan ng prinsipe. Ayan. Bali, tanong mo saan galing yun? Saan galing to, Son? Tanong mo ulit saan galing yan? Saan to galing, Sonny? Bali, napulot lang naman yan sa basurahan. Talaga? Oo, parang jowa lang. Minsan tinatapon din. Ayun, may nakakapulot. Bukas, magiging dalawa na lang to. Kasi, tatakawin ko yan. Pasensya na po kayo sa mga nag-i-expect dahil ang kwarto niya ay hindi naman po kagandahan. Punta po tayo dito sa labas. Ito yung parang sinasabi niya na dito siya nag-edit dito sa room na to. Ito yung setup niya. May ilaw din. And yeah, I think this is a massage chair. Yeah, so magta-try natin ang massage chair niya, guys.